just like yesterday, my last video that I upload today. Ngayon, i-upload ko naman ngayon yung no sale, no sale, no tennis players. Meaning, no tennis players kasi umulan siya. Mabasa yung ground, yung court. Hindi siya pwede malaruan, syempre, kasi umuulan pa rin. Kanina umuulan na malakas, ngayon umuulan pa rin. Kaya hindi siya pwede. Kapag umuulan, pagbasa talaga, basang-basa, hindi. Pero minsan kasi, yung court, tapos, for example, umuulan ng morning, tapos uminit lang siya, uminit na siya after. So, pwede na siya malalaruan kapag nag-remain yung init ng araw hanggang sa hapon. So, pwede siya malalaruan. Pero kapag ganito, hindi siya talaga malalaruan kasi nga umuulan, mabasa. Kaya nga, no sale, no income. No sale, no income. So, ayun. I hope na understand niyo na wala akong income kapag umuulan dito. Kapag basa yung court. Kapag, for example, basa yung court, hindi pwede malaruan. Kung walang klase, hindi rin ako magtitinda kasi nga walang mga students. So I hope you understand. I hope you understand my situation about pag hindi ako nagtitinda, anong ginagawa ko, kung hindi ako nagtitinda, or kung hindi ako magtitinda, or magtitinda ako, kung anong gagawin ko. So that's it for now, and goodbye.